So ipapakita ko ngayon yung long-term effect ng paggamit ng gasolina na maraming tubig or may tubig. Alam niyo, hindi normal no na masyadong maraming tubig sa ating gasolina. Actually, minimal lang dapat yung tubig sa ating gasolina na nilalagay sa ating motor. So ito yung long-term effect niya. Itong motor na ito is pang pasada at syempre yung budget sa gasolina ay hindi ganun ka afford, kaya nagpapagasolina tayo ng mga pangmasang gasolina. Ayan. So ito yung long term effect niya. Kung mapapansin ninyo, halos kalawang na lahat yan mula sa taas hanggang sa baba. So ganito yung mangyayari sa inyong mga tambutso or tambutso ng mga motor nyo kung patuloy kayong tumatangkilik sa mga patuloy kayong naglalagay ng gasolina na may tubig. Yan. So explain natin ngayon kung bakit nga ba nagkakaroon ng kalawang dito sa tambutso ng ating mga motor. Umaandar ang ating mga motor dahil sa pagsusunog ng gasolina sa ating combustion chamber sa loob ng ating engine. Ang gasolina ng motor ay octane. Kasama ng oxygen, ito ay nasusunog sa loob ng combustion chamber sa loob ng ating engine. Ang proseso ng pagsusunog ng gasolina ay tinatawag nating combustion. Ang proseso o produkto ng prosesong ito ay ang carbon dioxide at tubig. Ang carbon dioxide at tubig ay lumalabas sa engine sa pamamagitan ng exhaust palabas ng tambutso. Kung ang gasolinang ikinarga natin sa ating mga motor ay may halong tubig, maaari nitong sirain ang loob ng engine. Nabubuo ang kalawang oras sa ating engine dahil sa tubig na dumidikit sa mga parte nito. Dahil sa pagsusunog ng gasolina, ang tubig ay nagiging singaw at lalabas sa exhaust kasama ang hangin. Mas maraming tubig sa gasolina, mas mabilis na kalawangin ang tambutso ng ating mga motor. So ayan, kung nakikita nyo, merong tubig dito. Galing dito sa tambutso ng ating motor. So maganda kung ang iyong motor ay may butas sa tambutso. It means merong lalabasan yung tubig na mapaprocess during the combustion at hindi siya magi-stuck dito sa loob ng inyong tambutso. So bali sa Sniper 150, andito yung kanya, andito yung butas ng tambutso niya. Yan. Sa mga nagtatanong no, ang akala nila hindi normal na magkaroon ng butas sa tambutso. Pero actually maganda yon, kasi kung ang yung motor ay may butas sa tambutso niya, talagang nung ginawa siya ay design na talaga yan, mas maganda kasi nagkakaroon ng exit o labasan yung tubig during the process of combustion ng gasolina. So hindi siya magi-stuck dito sa tambutso mo. Yan, hindi siya magi-stuck dyan. Kasi kung walang butas yung tambutso mo, ibig sabihin yung hangin at yung tubig, syempre dadaan siya dito at papunta sa ating exhaust. Pero hindi lahat ng tubig ay totally na malalabas sa ating exhaust. Yung iba, syempre dahil mainit yung ating tambutso pag ito ay nagra-run, yung mga tubig is na-stuck sa ating tambutso. Tumatambay sila sa tambutso, and then eventually after, in the long run, pag ang tambutso natin ay natubigan and then na dry up, tubigan then na dry up repeatedly, doon na magkakaroon ng kalawang sa ating tambutso. Tandaan ninyo na ang kalawang ay resulta ng oxidation ng ating metal. Pag ang metal ay na-oxidize, yung ating tambutso ay na-oxidize with the presence of water, doon na nagkakaroon ng kalawang sa ating tambutso or rust. Pero ang iniiwasan natin dito is the long term effect, na pag tayo naglalagay ng gasolinang merong tubig sa ating motor, pinaprocess yon ng ating makina, combustion, sinusunog yung gasolina, and then yung product ng octane at ng oxygen
is water tapos carbon dioxide. Ngayon, pag mas maraming tubig ang meron sa gasolinang pinapasok natin sa ating mga motor, syempre, nagre-resulta ito sa tubig na marami na nare-reflect sa ating butas ng tambutso. So, na-try ko actually na mag-experiment ito bago ko sabihin ito sa inyo na I tried different gasoline na ikinarga sa ating Sniper 150. And then, yung pangmasa na gasolina, nakita ko talaga na marami siyang binubugang or maraming lumalabas na tubig sa aking tambutso, which is very bad. Kasi talagang masisira hindi lang yung tambutso, no, pati yung loob ng ating makina. Kasi alam natin na yung loob ng ating makina ay puro mga metal. Ngayon, during the combustion, hindi lang naman dediretso yung tubig dito sa ating tambutso. Of course, ang first contact niya is yung makina natin. So, usually unang magkakaroon ng contact yung tubig dito sa ating makina, which is makakasama sa ating makina dahil pag merong tubig sa ating makina, may tubig sa metal, magkakaroon yun ng kalawang. So, kung gusto nating alagaan yung ating mga motor at mapatagal yung buhay niya, huwag tayong magtipid. Kasi pag tinipid natin yung ating mga motor, doon napapasok yung mga mamahaling maintenance. Kasi nga, pag hindi mo inalagaan siya doon sa mga bagay na maliliit, magkakaroon to magbe-build up yun ng effect, and then later on, mararamdaman natin na napakalaki na pala yung problema ng ating mga motor. So, wag yung kakalimutan, or kung gusto nyo ring itest, yung sinabi ko na merong mga gasolina talaga na maraming tubig. Ngayon, meron akong isang gasolina, hindi po ako nagpro-promote, pero meron akong isang gasolina na na-try sa aking Sniper 150 na nakita ko talaga na halos walang tubig na lumalabas dito sa aking tambutso, sa tubig ng aking tambutso. Ayan siya, medyo mahal, pero kahit pa paano ay subok naman na halos walang tubig sa kanya, kaya safe na safe siya sa ating motor.